sumakal. Pero ito na nga, yung ating head-to-head match. Para sa gold laner na si Doming DR at sa gold laner naman ng Archives, which is si Sumpak. Gaya nasabi ko, parang it's a battle between Doming DR at Sumpak. Yes, pero again guys, this is a best of five grand finals. Tingnan natin. Team Archives and Minana Esports game number 2. Pero syempre bago ang lahat, nais muna namin pasalamatan of course ang aming mga partners, Lupon WXC, The Armory, at syempre ang friendliest chicken in town, ng Chicken Chingu. Yan, so early stages of the game. Again, ito na naman yata yung type of game kung saan medyo may hirapan si Doming DR dito. Mainly because of the jabomb bits or yung mga bomba binabato. Mga bunny bomb. Mga bunny bomb. Napaka-cute pero napaka-sakit. Uy! Uy! Kinukininings. Pwedeng first blood. Flicker. Pero may flicker si Lance. Mabilis lang. Importante yung flicker dito pero talagang ginugoyong ni Goyo. Ginugoyo niya eh, no? Ginugoyo niya talaga. Pop, teka lang ha. Uy, Lance. Ayun, Lance may nag-text kasi. Ay, pinali na repeat pa. Ayan, okay. Sina natin, Mina. Every, ano dito, it counts eh. Oh. Every monsters, it counts. Every objective, it counts. Kahit pa napakaliit lang yan. Pero Lansing talaga umuwi para lang din makuha yung gold and yung XP. Medyo nakakatakot yung ganyan ah. Mm-hmm. Ako, op. Tatlong nag-aabang kay Sumpak. Pero ito na, rolling. Pero wala lang muna, tol. Hindi muna papasok yung team ng Minana Esports that time. Gusto lang talaga nila dito is paipunin si Doming DR. Mm. Syempre, the Demon Hunter Sword kasi sa kanya sa kanya magiging ikot, sa kanya magiging talagang iaasa ng team. Ganun. Haba eh, no? Talagang. Pero ngayon, 2 minuto. Si Kiza nito may gustong punin. May binabalak siyang masama. After a few seconds kasi mag-re-respond na nga yung unang bagong natin. So, yung mga tropang core from Archives and Minana, auto-clean na sila. Si Lord Jacob na nga rin yung target. Andyan na yung tropang si Kazen. Ngayon, 2v2 situation na to. Andyan na rin yung mga tropang support system ng Archives goes in for Minana. Afterward, let's go yung DR. Next target po, si Kazen. Naku, double kill for Goyong in that fastest kill of the game headed sa atin ng Lupon WXC, The Armory at Chicken Chingu. Pero apang ginabanggit natin yung fastest kill of the game, meron naman tayong trade-off. Si Boyet ang kukunin ng Team Archive. Pwede mag-contest actually yung Archive on this turtle. Pero aabot ba si pare natin Kaysen? Hindi na. Hinaabot. Oop! Goyong pa rin ang makakuha ng turtle na yon. Pero that turtle slain again. It's brought to you by Chicken Chingu. Cute ng tunog. Mm-hmm. Pero ang sakit din yan mamaya. Trabaho lang kay Spider Miles. Kahit hindi tinatumatama yung mga bombs dito, it serves as a way. Ay, yun lang nakikita dito ng sila. Just like it, napakabilis ng naman yung damage na pinakita ng Minana Esports. Ganun kalinis at pulido yung mga setup play. Isang hila lang kay Brusco, then andyan na yung mga tropa just to clean up. Talagang inaabangan, Opsi Ding. Delikado ang kanyang buhay. Lucky yun ito si Boy and DR. Si Lord JM talagang niraratrat si Ding. Pero wala siyang talab sa Rolling Thunder na meron si Boy and DR. Parang iba na din yung laban ng Minana. Parang sila na din yung nagiging sobrang aggressive from game of it. Kasi may momentum eh. Momentum talaga. So parang pwede natin sabihin na download game of it na po. Pwede. Okay guys, 4-1 tayo. Mag-aapat pa lang na minuto sa may bandang iba. Dito situation din naman. Mukhang walang mag-go. Pero di talaga umaal si Spider Miles eh. Talagang binabantayan niya lang si Brody. Kasi alam niya eh. Alam dito ng Team Archives na if ever hindi nila babantayan si Brody, mahihirapan. Pero on towards top lane, Lord JM 03 na yung edit. Talagang pinapanish siya dito ng Minana Esports guys. And ngayon, dapat nang ano yan, dapat nang ma-stop yung killing frenzy on towards Lord JM kasi mamaya-maya lang mahihirapan na siyang bumawi. Ito na rin yung ating first turret na yata masisira nila dito. Nandun na rin yung base 2. At ngayon, Archives, naku, talagang lalalim sila sa kanilang base 9. She goes in. Si Kaysen pumupronta na hook pa nga dito at pinagata ni Boy at DR. Grabe naman, pero still, double kill for Brody. Hindi ko nakita yung torn apart memory na yun. Pero naista ka niya pala. Pumasok dito si Lancy with the bloody hunt on towards
team Minana Esports. Goyong DR. Wala na siyang ultimate dito para na maabot yung Busco DR for Minana Esports. Mukhang tumatag lead pa rin sa kanila. Early stages, naramdaman ko talaga na sobrang aggressive and yung winning condition lang din naman. Pero sabi ka natin, early pa lang din naman yan. Maraming pwedeng mangyari pag tumagal na ng mas tumagal lang to. Pero alam mo na ba si Kutokwa, sa Archives at Minana, ang kilig talaga nila doon so parang may pagka-waiting game sila. Totoo. Yung patagala lang talaga. So I expect another 30 minutes of game duration. Tsaka kasi ang gustong gawin ng ano dito, ng Archives, is i-push ulit into a latter parts of the game. And 14 Minana, since sila nga yung may hawak ng bola ngayon eh. So ang gusto nilang gawin is, tapusin natin ito ng mas maaga, para mapigilan na yung pag-snowball ng mga members ng Archives dito at mapigilan ng magkaroon pa ng window na matalo tayo for this game number 2. Nasa atin na yung momentum. Nasa Minana Esports na. So, ang gusto na lang gawin nila dito, i-maintain Lana. I-maintain na lang nila dapat. Yes, i-maintain na lang yung momentum and eventually win this game number 2. Yeah. Parang at least makakuha na naman sila ng 2 series or 2 scores. And ngayon, may hook kay Brusco DR. Kahit paano nakapag-adapt na yung mga Archives doon sa mga hooks na yun. Natatry din naman nilang dodge lahat ng pwedeng ibat sa kanila. Pero si Boy DR, gusto niya tasimulan na isang matibig team fight. No. Off-camp kill, mega kill dito para kay Goyong. Nakatakot na 4-0-2. No, grabe naman. Si Goyong DR, galit na galit yung Farza ng Team Minana. Ladies and gentlemen, meron tayong commotion sa may bandang ibaba. Doming DR versus Lord JM. Pero nararamdaman na ni Lord JM yung damage output na meron dito ang isang Claude. Sa may bandang top lane, hook ininig si Brusco, hindi na tama yan. Bunny bomb ni Spider-Man, reverse time lang naman dito para talagang, alam yun, matanggal yung momentum na meron si Brusco. Sabi dito sa may bandang river side, ang dami pwedeng setup kasi halos nag-aabangan sa mga brothers ng mga tropa from Archives eh. Well, nakakatakot eh. Dahil may mga quads na abangan sa may brushes. Like for example, yung Jabombits na naman. Pero may bandang itaas kay Zen dito. Kumukuha na nga ng kill. Naitonta nga si Brusco. Same with DR. Uy! Pero gusto nilang tumaka. Sumpak gets the kill. Team Archives, may mga kakaunti silang pagkantin ng ape. Pero Team Minana, nakakayaan ba nila to? Pero parang hinahayaan nga nila min, no? Palinisan nga sila dito yun, ng kills. Ang gusto nila, okay, sige, kuha muna tayo turtle, kuha tayo objectives. Ayaw nila ng team fight kasi ang gusto nilang gawin dito, Lana, is talagang play safe lang. Tapos ibuhos lahat ng farm kay Goyong, kay Doming, at saka siguro sama na rin natin si, ano, si Ding DR. Ganun nangyari kayo yung game number 1. Diba, most of the turtles na secure ng Archives dito, some of the Lord takedowns, you know, mine. And eventually, ng mga bandang mid part of the game, talagang nagana sila. Ngayon for Minana, iba yung naging approach nila dito. More on kills at more on early aggression as well. Grabe. Team Archives this time, claiming as much turrets as they can against Team Minana Esports. Pero, tingnan natin kasi mamaya-maya lang sasagot na itong Minana. Tama na, napakadaming AAT na pwede matapakan. Oh! Ayun na nga, setup coming in from Team DR. Blessing do it sa may likuran. Lassie, 1 HP na lang and actually mapatay na sa Dawn. Pero, Kazen, kinutongan si paring Boyet sa may likuran at talagang babagsak. One is the one trade-off. After that, wala nang susunod. Balik agad ulit sila, kumbaga after the kill. Okay, may trade-off. Disengage na agad tayo. And grabe yung mga jabomb bits dito ni Spider Miles. Alam mo ba, yun ang nakita ko kanina. Dahil kalat-kalat yung mga rabbit, yung parang dyan sa lupon. Yung sa HQ natin, yung mga maraming rabbit dito eh. Pero ito na apat. So may bandang gitna, apat laban sa apat. Archive versus Minana. Gustong kumuha na matinding teamfight ngayon. Handa na sila sa labanan to. Oh, pero teka lang, the setup coming in from Team DR. Sumpak is down, ladies and gentlemen. Ang sunod yata si Kazen. Luckily, meron tayong times journey. Lord JM, makakatakas lang din naman. Pero after makapitas ng Minana Esports, okay, back na muna tayo. Okay na yun kasi si Sumpak naman yun eh. Walang extensions of team fight dito. Oh. Kumbaga, after ng kill, basta ma-pick off natin yung team na kadapat natin binibigyan ng kill. Eh, balik na tayo agad. Ano ba gagawin natin? Baka pa kasi magkaroon ng turning of tables. So, baka again, mapikun ba eh, no? Baka mag-greedy pa eh, no? Baka mamaoy. Ganun yung mesa. Itaob yung mesa, men. Baka magalit, pero baka magalit. Oy, nakatakot yung mga hooks dito ni Brusco DR. Kahit ba, hindi
lahat tumatama, eh, yung sakit and yung pressure, andun pa rin. Now, Lancy, gusto niya bigyan si Twinkie dito, pero Lord, sinisimula na nga tropa ng, from Archives, Minana. Uy! Ayun na yung hook dito, kinagat na nga, syempre, walang iba kundi si Lancy, ang kulit mo din kasi. Ngayon, para sa Archives, mariresat na natin yung Lord dahil teamfight na ang gusto nila. Naku, Bruce ko DR, bagsak na. Sabi ni Kaizen, si Ding, kanina ka pa makulit. Pero haabuli na rin na naman din kita. Appraisal ra, tatamaan siya doon. Pero ang tatapos ng buhay niya is going to be yung ating si Sumpak. Pero sa may bandang ibaba si Doming, tamang trabaho lang. Walang pumapansin sa kanya, Tol. Actually, pwede niya nga mabasag to, ha? Pero hindi sumama siya, Tol. Kaletrihan, hindi magagawa ni Boy and DR yan. Kasi nga naman, merong edit para sa mga knockouts at talaga sa mga balibag na ginagampanan ng mag-ige ni Lord JM. 10 minutes, makukuha yung... Eto na. Oh, Lord na. Counter, meron ng isa. May isa na. May isa na. So, in-expect natin ngayon, umabot tayo hanggang pang 7 na Lord. Now, 7 na Lord. Yun Lord, ang goal. Yeah. Lord is marching on to the bottom lane. Magandang ginawa to ng Archives. Ang dami nilang advantage na kuha kanina. But for Minana Esports, hindi pa naman tapos yung laban. Mm-hmm. May konting comeback for Archives, pero for Minana Esports, hindi naman siguro sila papayag na basta-basta mawawala yung condition, yung winning condition na in-earn nila from early up to the mid stage of the game. Tignan natin, ha? Oh. Kasi Team Minana Esports, nakita na natin to. Game number one, gantong-ganto din. Eagles din yung Minana pagdating ng mid game, mga kaibigan. Op! Naku, muntik na si Doming DR yung flood. Delikado. Parang si Sumpak kanina ganun din. Lagi nabibigan ng damage output. Pero, sinuno ni Boye DR yun. Well, level 1 Lord pa nga lang din naman yan. Madali lang nga ito namin. Sabay ng time dito, Tokwa. Gusto lang niya namang aningin yung mga members ng dyan. Archives. Sa pang-aaning. Tuwang-tuwa ka naman sa akin eh. Okay pa. 12 minutes mark. Again, since matagal pa, bago mag-respond yung Lord, ito yung mga time na dapat i-utilize sila at i-utilize yung mga jungle buffs nila. Nga lang problema, since wala na yung mga tier 2 turrets ng Minana Esports, ang nangyari is magta-tower hug sila dahil ang lalim na ng wave flow. Oh, napakalalim na. Meron kasing farsable eh. Meron kasing feather gear strike. So talagang mahihirapan na mag-penetrate dito yung team na target. Pero actually, sabi ni Kaizen, hindi. Papasukin ko to. Boy, DR, bagsak na dito. Lord JM, grabe naman, napakasakit tong edit. Uy, end the ball? End the ball, mga kaibigan. Pero hindi, sabi dito ni DR, hindi kayo makakatapos, mga kaibigan. Pero Kaizen, yun yata yung pila kayo naatay nila. Kaizen is down, ladies and gentlemen. Still, nandun pa rin naman na si Doming DR. Wow! Bumubuso pa rin dito yung mga tropang Minana. As long as kakaya daw nilang depensahan to. Pero may hook naman! Para kay Lord JM, at ito yung knock-up, of course, coming from Ding DR. Low one experience for JM dito. Doming goes in with the Blazing Duet. Sumpak! Aabutan pa ba? Hindi pa rin naman niya na-peacock si Doming DR. Good thing pa rin daw yun para sa Minana. Ang hirap kasi nini kapag tinday ni Sumpak dito, ni Doming DR na mag-Blazing Duet, may torn apart memory kasi. Pero kasi, teka lang ha, Minana Esports, on the run sila. Hinahabol yung mga lone HP na members ng Team Archive, pero magsasuccess pa sila dito, men. Hindi yata. Pero sabi ni Boyet, hindi, sasuccess kami dito, men. Okay, ikaw muna, Lancy. Masyado ka makulit. Brusco, may kinagat. Doon sa pipatang liguran, that's going to be Sumpak. Sumpak! Uy, munti ka ka pa ng hook, pare! Pero mabuhay ba? Hindi na. Tinira ng katapod. Mega kill for Sumpak. Now, Kaizen against Boye DR. Pero, teka lang. Asa si, ano? May si trabaho Doming. Si, ano? May trabaho si Doming dito. Ayun! May trabaho siyang naglo-Lord. Kakaiba dito. Kasi habang nasisika tayo sa may bandang ibaba, may Lord na sinisecure dito. Ang Minana Esports. Ngayon, inabutan pa na Tournament Board Memory. Muntik pa mapikong si Doming DR. Kailangan niyang mag-regenerate using the basic attack from the Monster's Back. Naku po, parang opretrihan na battle. Kinanin! Oy! Si Kaizen pa rin makakuha dito, mga kaibigan. And Team Minana Esports sakit. Falling one by one onto the hands of Sumpak. Minyak pa nga. Grabe naman yun. Napakasakit, Kuya Eddie. 14 minutes more. 15-3 agad tayo. And again, guys, just like that, nakita natin yung damage, true damage ni Sumpak dito ngayon. Hindi nakakayanan yung depensahan ni Bruce Kudier kahit ang nangyari dahil may Lord pa nga sa may bandang ibaba. Nako, game number 2. Kinalahati lang ng Team Archives to. Team Minana Esports, let's see.
Sabi ko kanina, men, if ever makabawi ang archive sa game number 2, expect mo na yung game number 5. Expect na nga natin to, mga kaibigan. Expected na natin yan. I-expect na natin yan. Ganon kainit ang laban na to. Pero kung titingnan mo yung scoring, grabe. Yung maniac play na yun, ni Sumpak, dun talaga, tol. Yung nangyari na, actually, hindi ko alam. Hindi natin masyado nabantayan si Sumpak kasi talaga ang pinabinantayan natin.